today's video is gagawa tayo ngayon na mango fruit slime. So, yon. Ito naman yung damit ko, paulit-ulit. Kasi, pinasapan ako maligo. Maligo ako mamaya. Ayun, kagabi ko kasi film yung Uba Strawberry Syrup Slime. So, hindi ko pa siya na-upload. Pero mauuna yun kasi edit ko pa ito. Bago ko ito i-post. Kasi yan. Nakikita nyo naman manting ano dito. Kasi nga, dito natin ilalagay yung mango float. Dito natin magde-design. Dito natin magpipicture. So, ayun. Nakatabi na muna natin ito. Ayusin na natin yung ano natin. Yung kailangan lang natin na dumi pala ng container natin. Wait lang guys. May inayos ako. So, mainit kasi dito. Wait lang. Tapos, i-design na natin yung shot. I-design na natin yung mango float natin. Tapos ito maliligo na. Ito anong oras na? Anong oras na ba? 12:50 na. Galing kasi ako nagsimba kasi ako. Maaga ako gumising. Yan. Tapos ito i-edit ko kasi bukas nito ma-upload. Ewan. Kung kailan ito ma-upload. So next week or ewan. Baka ma-late upload na lang to. I-late upload na lang natin. Yan. Wala to para madali na tayo. Ganito naman yan. Ganito rin naman yung mangya yan.
So, yan, ayusin ko lang muna to guys. It's nice to na siya, and narilis ko na rin. Pero, yan. Ito na siya, super stretchy niya. And super clicky. Yan. Yan, so, next is mag-design na tayo dito. Ay, ito pala yung yellow. Yan. Yan, unahin na natin i-design yung brown. Yan. Yan siya. Add nito. Yellow. Ayan. Yan. May ano siyang mango float. Ayan. So, pagkatapos, init talaga. Yan. Tapos, didesign na natin siya. Bigyan natin siya ng sprinkles. Ito. Yung sprinkles natin. Yan. Siya ng sprinkles. And nalagyan din natin siya ng glitter na pink. Ito parang pink. So, ayan. So, pipicturean ko na lang siya guys para makita nyo na. Pakikita nyo rin naman niya sa thumbnail natin. So, guys, pipicturean ko lang. So, ayun guys, suppose ko na siya mapicturean. Ayan na siya. Yan. So, imimix na natin siya. Makikita nyo na yung picture dyan sa screen. Yan. Imimix na natin. Yan. Ayan. Ayan na siya. Mix na natin ito ng maayos para maano na yung kulay na. So, yun guys, thanks for watching. See you in my next vlog. So, yun, maliligo na ako. Bye!